ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong pinaniniwalaan na kadalasan ay ginagamit nating dahilan kung bakit may mga hindi umaayong desisyon sa ating buhay. Madalas nating isisi sa mga pinapaniwalaan nating ito kung bakit merong pumapalya sa ating ginagawa. Ikaw, kabarangay, ano ba ang mga pinapaniwalaan mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Janina, 25 years old, isang babaeng naniniwala sa mga ganap sa universe. Isang babaeng malakas ang kutob na totoo ang astrology, lalo na ang Mercury retrograde na kadalasang kinakatakutan ng lahat ng nakakaalam nito. Bakit nga ba natatakot ang mga tao sa Mercury retrograde? Para sa kalaman ng iba, kapag Mercury retrograde ay maraming bumabagal at maraming nagkakaroon ng problema sa teknolohiya o delay, transportasyon at maging komunikasyon. Dami nga rin daw ang relasyon natin sa mga tao. Kaya ina-advise ng astrologers na kapag sumasapit ang Mercury retrograde ay kailangan nating maging maingat sa mga sasabihin natin at mga gagawing desisyon. Huwag magpadalos-dalos. Pag-isipang mabuti ang lahat kung ayaw nating pumalya mga ganap sa buhay natin. Bilang isang batang lumaki sa piling ng mga magulang kong astrologers, sila ang madalas na nagpapaalala sa akin ng mga bagay-bagay na hindi ko dapat ginagawa o pwedeng gawin kapag may mga ganap sa ating kalawakan. Bata pa lamang ako ay namulat na rin po ako sa pagbabasa ng dyaryo, hindi para sa mga balita sa bansa o showbiz kundi para sa horoscope. Ang daily horoscope kasi ang basihan namin ng pamilya ko kung ano nga ba ang dapat gawin sa bawat araw para makaiwas sa mga problema. Pati nga ang kulay ng isusuot namin ay sinusunod din namin base sa horoscope namin sa araw na yon. Nakasanayan ko na yon hanggang sa pagtanda ko. Kahit nga sa pagpili ng magiging boyfriend ko, sa astrology pa rin ako kumakapit. Kasama ko ang dating kaklase at ngayon ay best friend kong si Tony sa pagkilate sa dalawang manliligaw ko, Papa Dudut. Janina? Ano bang emergency yung tinawag mo sa akin? Muntika na ako maipit sa MRT, mapuntahan lang kita agad. Emergency talaga to. May dalawa akong manliligaw. Girl, ang daming gutom sa manliligaw. Tapos ikaw dala-dalawa na nga, feeling problemado ka pa. I-appreciate mo ang blessings mo bago yan mapunta sa iba. Seryoso nga ako. Umamin na sina Michael at Louie na liligawan daw nila ako. Eh, di sagutin mo pareho para mabusog ka. Mukhang gutom ka pa eh. Kainis naman to eh. Magseryoso ka nga sa advice mo. Nahihirapan kang mamili sa kanilang dalawa. Ganon ba? Oo. Eh paano? Parehong pogi eh, tsaka amoy mayaman. Si Michael palang naaamoy ko sa kanilang dalawa eh. At bakit mo inamoy ang maliligaw kong yun, ha? Lokaret, magkakasama kaya tayo nun sa bar at magkakadikit. Kaamoy niya ang mga syala na mall sa Makati. Relaxing. Mabango rin naman si Louie ah. Oy, inamoy din naman liligaw niyang yan. Eme. Hindi ko naman sinasadyang mapasubsob sa dibdib niya nung huminto ang bus na sinasakyan namin, no. Nakatayo pa naman kami nun. Huwag mo na nga i-justify ang kaharutan mo. So, mukhang si Louie ang mas bet mo pagdating sa amoy. Pero pagdating sa zodiac sign, mukhang taglid ako kay Louie. O bakit? Ano bang zodiac sign niya? Cancer siya. Parang hindi kami compatible eh, sa tingin ko. Oh no, sobrang manipulative na mga yan. Tsaka kuripot habang tumatagal. Lalo na yung mga lalaking cancer, ang lala. Yung ex ko na cancer, grabe. Sa una lang nanlilibre. Nung nakuha na ang loob ko, aba, ang lakas na ng loob magpalibre. Ayaw nang mag-ambag sa mga date. At kapag hulog na hulog ka na sa kanila,
Tsaka sila magiging kampante at igagaslight ka pa kapag nakahalata ka na. Malalaring mang manipulate mga yan. Hindi umaamin ng mali. Ay, kainis. Nabuhay tuloy yung galit ko sa ex kong yun. Pero very sweet naman si Louie, tsaka maalaga, no? Tsaka practical din siya. Naku, wag yan. Sa una lang magagaling ang mga lalaking cancer. At alam mo ba, kapag hindi mo sila napagbigyan sa kama, iniisip agad nila na hindi mo na sila mahal. Nakakaloka. Magdadabog at magtatampo pa ang mga yan. Diyos me. Sa bagay. Kasi super sensitive ng mga cancer sign, no? Tama. Kaya wag na yan, please. Sakit lang sa ulo mo yan. Tsaka Aries ka, di ba? Hindi kayo compatible kasi nga fire sign ka, water sign siya. Pupuksain niya lang ang fire within mo. Gusto mo ba yun? May bubog ka talaga sa mga cancer, no? Oo, no. Trauma kaya inabot ko sa ex kong yun. Kaya iniiwas na kita sa heartbreak ngayon pa lang. So, si Michael na lang? Anong zodiac sign ba ni Michael? Leo. Beth, masayang kausap yan. Life of the party ika nga. Kahit madalas, bida-bida na. Tsaka parehas kong fire sign, no? Oo, magkakaintindihan kayo sa pagiging passionate at intense. Tsaka loyal daw ang mga Leo. Oo, basta lagi mong pinibigay sa kanila yung atensyon mo. Ay, madali na yan. Alam mo naman ako kapag may jowa, sa kanya ako nagfo-focus. Buhos kung buhos. Hoy, magtira ka sa sarili mo ha. Huwag ka nang tanga katulad noon. Para namang walang napuntahan yung pangaral ko sa'yo. Hindi porket mahal mo ay uubusin mo ang sarili mo sa kanila. Big no. Oo na. Pero bilang Aries, wala ka nang magagawa ron, no? Kung mahal ko. Ibibigay ko ang lahat ng meron ako. Napagdesisyonan nga namin ni Tony na si Michael na ang sagutin. Hindi ko naman yon pinagsisihan. Masaya po ang naging relasyon namin. Siguro dahil parehas kaming fire signs. Para kaming si Perena ng Encantadia. Laging intense pero very passionate at mapagmahal. Palagi kami nagpo-post sa Facebook ng pictures namin. Madalas kaming nagtatravel at sobrang swak namin sa isa't isa. Kaya nga ang mga kakilala namin ay boto sa amin na magkasama. Sana raw kami na lamang ang magkatuluyan. Yun din ang hiling ko. Kasi sa totoo lang kay Michael ko lang naramdaman ang ganon ka-intense na pagmamahal. Kaya nga binuhos ko na ng todo ang lahat ng meron ako. Nag-invest talaga ako, Papa Dudut. At syempre naging maingat ako sa relasyon namin dahil ayokong magkasira kaming dalawa. Syempre, hinaluan ko pa rin ng astrology ang relasyon namin. Wala namang masama kung susunod pa rin po ako. At ang isang kaganapan sa universe na iniingatan kong sundin nga ay ang Mercury retrograde. Lagi kong pinapaalala kay Michael na sundin namin ang mga don'ts and do's kapag Mercury retrograde para hindi kami magkaroon ng problema. Lalo't may paniniwala na madalas nagkakaroon ng problema ang mga magkarelasyon tuwing nagaganap ito dahil sa miscommunications at intense na nararamdaman. Marami na akong kakilalang magkakarelasyon na nagkaroon ng problema tuwing sumasapit ang phenomenon na ito, Papa Dudut. Nakakalokang maganap na yun, babe. Okay ka lang? Oo naman. Sure ba? Para kasing wala ka sa mood eh. Pagod lang ako saka maraming problema sa office. Ay naku, mukhang parehas tayo. Ako rin eh. Alam mo, naloka ako sa mga ganap sa office kanina. Ang hirap kausap ng boss ko. Inaway ba naman ako dahil lang sa paperclip? Paperclip, babe! Paperclip! Narinig mo ba yung sinabi ko, ha? Dahil lang sa paperclip? Oo, narinig ko. Ay nako, hindi ko lang naisali agad sa auditing yung isang maliit na box ng paperclips eh. Aba, nagwala na sa office. Pinahiya na ako. Sinigawan ako habang naka-lunch break kami. Sinabi ko naman na late akong na-inform na isasali pala yun sa batch ng i-audit ko. Ay nako, kasalanan to ng paparating na Mercury retrograde next week eh. Emosyonal na naman ang mga tao at hindi maayos makipag-usap. Ganun din ba ang nangyari sa work mo, babe? Babe, ayos ka lang ba? Parang kanina ka pa hindi okay eh. Okay lang ako. Hindi.
Ano ba kasing problema? Sabihin mo sa akin. Kwento mo naman. Hoy, Okay lang ako. Okay? hindi ka ganyan kapag okay ka eh. Eh di ikaw na lang ang mag-decide kung ano na lang ang mararamdaman ko. Total, magaling ka eh. Sabi ni, apektado ka rin ng pre-shadow ng Mercury retrograde. Shadow ng... Alam mo, Janina, ayoko makipag-usap muna sa'yo tungkol dyan sa nalalaman mo sa astrology ah. Parang awa mo na. Pause muna, pwede? Okay, pause muna sa usapang astrology para iwas away. Gets ko naman na masyado tayong emosyonal ngayon, tsaka... I mean, pause muna sa relasyon natin. Ha? Bakit? Anong pause? As in cool off? Oo. Kung ano man nung pagkakaintindi mo sa pause, Dahil lang sa astrology, gusto mo mag-cool off tayo? hindi naman tungkol doon. Eh ano? Sabihin mo! Ipaintindi mo ng maayos sa akin. Kasi hindi ko alam kung epekto ba to ng Mercury retrograde. Kasi parang hindi ko naiintindihan ang gusto mong iparating eh. Sorry pero ang dami lang kasing pressure ngayon sa work ko. Kailangan kong mag-focus muna sa bagong projects na pinaplano namin ng boss ko. Malaking account to para sa akin at hindi ako dapat maging kampante. Nakasalalay ang promotion ko rito. At ang relasyon natin ang isasakripisyo mo para sa pangarap mo. Hindi ko naman sinasakripisyo. Di mo nagigets eh. Hindi ko talaga nagigets. Kasi malapit na ang Mercury retrograde. Malala ang miscommunications ngayon kaya hindi tayo magkakaintindihan yan. Pwede ba tigil-tigilan mo muna yung Mercury retrograde na yan? Makinig ka munang maigi sa sasabihin ko. Hindi ko isasakripisyo ang relasyon natin. Pero gusto ko pause muna para makapag-focus ako sa projects ko ngayon. Pagkatapos ng projects ko, mag-uusap ulit tayo. Bakit hindi mo na lang ako diretsahin? Kasi mukhang papunta na rin sa hiwalayan to eh. Sa ganyan naman nagsisimula ang lahat ng hiwalayan eh. Kunwari, pause muna, cool off muna. Tapos kapag na-e-enjoy mo na yung pagiging single, hindi ka na babalik. Ganun ba ang mangyayari sa atin, Michael, ha? Ganun ba? O sige, para matapos na to at ma-validate na yung ino-overthink mo. Maghiwalay na tayo. Wala nang pause. Tapos na tayo. Nabigla ako sa nakita ko kay Michael Papadudut. Yun ang unang beses na nakita ko siyang nagalit sa akin. Yun din ang unang beses na nakipaghiwalay siya sa akin. Dati kasi kahit nagkakaroon kami ng away o tampuhan ay hindi kami pumupunta sa usapang hiwalayan. Kaya nga malakas ang loob ko na makipag-argue sa kanya noon tungkol sa hinihiling niyang pause sa akin. Kasi akala ko ay mapag-uusapan pa namin. Akala ko ay hindi na aabot sa cool off at mas lalong hindi na aabot sa hiwalayan. Pero mukhang napalala ko ang lahat dahil sa dulo, hiniwalayan niya ako. Mangyak-ngyak akong nagmakaawa sa kanya na pag-isipan niya ang desisyon niyang yon. Pero hindi na rin daw siya nakapagtimpi pa. Wala akong nagawa kundi ang umalis na. Bilang isang Aries, ma-pride ako at hindi ako basta-bastang magpapakita na talunan ako. Kahit na deep inside ay ang sakit na. Pinalipas ko ang ilang araw at linggo baka kasi matauhan na si Michael kapag binigay ko sa kanya ang space na kailangan niya. Panayang stalk ko sa Facebook niya para makita kung merong updates sa kanya. Gusto kong makita na malungkot siya. Tinitigan ko ang mga mata niya sa pictures para makita ang katulad ko. Nalulungkot din ba siya sa hiwalayan namin? Panay ang mga my day ko pero hindi naman niya binuview. Wala na ba talaga siyang pakialam sa akin? Kahit sa mga post ko ay hindi rin niya nilalike, Papadudut. Samantalang dati segundo lang ang pinapalipas at makikita ko kaagad sa notifications ko na nag-like na siya sa pinost ko. Hindi na ba niya ako mahal, Papadudut? Sinakripisyo na ba talaga niya ang relasyon namin para sa trabaho niya? Ganon na ba kadaling bitawan ako? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit nahiwalay na kami ay panay pa rin ang message ko kay Michael. Palagi akong naka-I love you sa kanya. Hindi naman niya sinisin. Minsan kapag napipiko na ako sa pandededman niya sa akin ay minumura ko na siya.
Pero kapag nahihimasmasan na ako ay saka ako magsusorry. Para na nga akong baliw noon dahil hindi niya pinapansin ang mga mensahe ko. Para na akong baliw noon kasi hindi ko na alam kung kailangan ko pa ba siyang hintayin o hayaan ko na lamang siyang makamove on. Pinayuhan ako ni Tony na maghanap ng bagong hobby para makaiwas sa pag-overthink sa relasyon namin ni Michael. Sinubukan kong umakyat ng bundok kasi yon ang uso kapag broken-hearted ka, hindi ba? Pero nausog lang ako at puro pantal ang balat ko dahil pinapak ako ng mga insekto. Hindi bundok ang paraan para makamove on ako. Kaya naman next na ginawa ko ay ang pagtakbo. Kaso ang bilis kong mapagod. Mabilis din akong magutom kahit na ilang minuto pa lamang akong tumatakbo. Ang ending ay imbes na maging sexy at fit ay tumaba lamang ako dahil kain ako ng kain kada takbo ng 10 minutes. Wala akong maisip na ibang pang-distract sa akin sa pag-overthink. Kailangan ko nang ikompronta si Michael. Kung hindi niya ako kayang kausapin through chat or text, baka sa personal ay wala na siyang kawala. Pinaghandaan ko ang araw na pagpunta ko sa opisina niya. Sinuot ko ang pinakamagandang hapit na bestida ko. Nagpa-hair and makeup din ako para plakado ang itsura ko kapag hinarap ko na siya. Planado na rin lahat ng sasabihin ko. Pero nung makaharap ko na siya ay para akong inurungan ng dila. Hindi ko alam kung saan magsisimula sa mga sasabihin ko. Kasi naman ay naghahalo-halo na lahat ng emosyon ko na nagpagulo sa isipan ko. Janina? Anong ginagawa mo dito? Michael, mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Huwag naman ngayon. Kami kong kailangan gawin eh. Eh, kailan? Panay ang message ko sa'yo pero hindi ka naman nagre-reply. Para akong tanga na naghihintay na mag-seen ka man lang. Diyos ko naman, Janina. Hindi lang ikaw ang hindi ko nire-replyan. Marami kayo, busy ako. Busy! Samantalang dati naman lagi kang nag-update sa akin. Noon yun kasi meron pang tayo. Pero ngayon, Huwag mo nang ituloy yan. klaro naman na, di ba? Tapos na tayo. Hindi tayo pwedeng matapos. Compatible tayo eh. Leo ka, Aries ako. Perfect match kasi parehas tayong passionate. Loyal, mapagmahal. Janina naman, hindi sa lahat ng pagkakataon gagamitin mo yung astrology. Yun lang kasi ang nakakasagot sa mga tanong sa isipan ko eh. Kasi ikaw ang damot mo. Ang damot mo sa mga sagot. Ayaw mo akong bigyan ng closure. Closure? Nibigay ko na sa'yo yun, di ba? Sinabi ko na ang dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay. Hindi naman ako nagkulang sa'yo ng paliwanag. Hindi kita ginost. Nagpaalam ako sa'yo ng maayos. Hindi maayos yun para sa akin. Bigla mo akong iniwan sa ere. Ang ayos pa natin noon. Wala naman tayong mabigat na problema. Saya pa nga natin 2 days before ka nakipaghiwalay, di ba? In-orderan pa nga kita ng bagong damit eh. Kinilig ka pa nga noon kasi sabi mo, love language mo talaga kapag binibilhan ka ng mga damit, di ba? Ako naman yung nagpo-provide ng love language mo ah. Pero iniwan mo pa rin ako. Kumalma ka, Janina. Huwag ka namang mag-iskandalo dito sa office. Napapahiya ako. Pag-usapan natin to sa susunod. Hindi! Pag-usapan na natin to ngayon habang nandito ako. Hindi ko sasayangin ang in-important kong makeup at outfit ko para lang i-reject mo ako ngayon. Sige, sabihin mo na lahat ng saloobin mo. Murahin mo na ako. Saktan mo na ako. Yang hiya naman ako sa itsura mo. Hindi mo kasi maintindihan ang nararamdaman ko eh. Sobrang sakit nitong ginawa mo. Hindi mo ako binigyan ng chance na ipaglaban man lang tong relasyon natin. Ikaw kasi. Sabi ko naman sa'yo nung una, pause muna tayo sa relasyon. Ikaw tong nag-overthink, nahihiwalayan na kita. Kaya yun, na-trigger ako. Tinuluyan ko na. At mukhang tama naman ang desisyon ko. Na-trigger ka lang naman pala. Na bakit ka bumigay? Dahil yun sa Mercury retrograde eh. Mabilis talaga tayong pumitik sa ganitong sitwasyon. Awat na, Janina! Awat na sa Mercury na yan. Nakipaghiwalay ako sa'yo dahil gusto kong umabante sa karir ko. Gets mo ba? Hindi! Nadadala ka lang ng emosyon mo dahil Mercury retrograde ngayon. At apektado tayong fire signs.
Napanood ko yun sa isang astrologer sa social media. Janina, tumigil ka na sa kabaliwan mo. Ikaw na lang ang naniniwala sa mga kalokohan dyan sa astrology na yan eh. Ginagawa mo lang tanga ang sarili mo. Umayos ka nga. Kaya mabuti pa, umalis ka na. Umalis ka na! Alis! Papadudod kumapit ako sa isang mesa para hindi ako mahila palabas ni Michael. Pinagtitinginan na kami noon sa opisina niya at aminado kong nahihiya na ako sa mga nangyayari. Pero ewan ko ba, parang pinipigilan ako ng emosyon kong gumawa ng tama. Pinagtulungan pa nga ako ni Michael at ng guard nila para mailabas ako ng opisina. Pagkalabas ko ay doon ako umiyak na parang batang inagawan ng candy. Naglakad ako palayo sa opisina niya at minalas pa nga. Naputol ang takong ng sandals ko. Napasakay ako ng taxi pero imbes na umuwi ay nagpahatid ako sa bahay ni na Tony. Nang pagbuksan ako ni Tony ng pintuan ay awang-awa ito sa nakita niyang itsura ko. Kalat ang mga maskara sa mukha, mata at pisngi ko. Magulo ang buhok ko at pawisan ang buong mukha ko. Pinapasok niya ako ng bahay para alokin ng alak. Alam ni Tony na alak ang nagpapakalma sa akin. Nagkataon na wala namang kaming trabaho kinabukasan kaya malaya kaming nakapag-inuman. Dalawa lamang kami noon, sinabayan pa namin ng pagvividyoke para mailabas ko ang sama ng loob ko kay Michael. Lasing na kaming pareho noon. Tawanan, iyakan at mga kantsawan. Para kaming mga tanga noon. Pero sa mga broken na katulad ko ay maintindihan ninyo naman siguro ako. At alam kong maintindihan ninyo ang susunod na ng pangyayari pagkatapos ng inuman. Nag-drunk call ako kay Michael Papadudot. Suportado naman yun ni Tony. Paano ba naman kasi wala na rin siyang magawa dahil parehas na kaming lasing na lasing, Papadudot. Wala ba talagang pulutan, ha? Baka mga simong sikmura natin. May kanin pa sa rice cooker. Asanan mo na lang para magkalasa. Tony, Ano na naman? puntahan natin si Michael sa bahay niya. Huwag yun. Bad yun. Bakit? Maaga pa naman ah. Katamad na lumabas. Tsaka, lasing na tayo. Hindi ako lasing, no? Baka ikaw. Alam ko na. Tawagan mo na lang si Michael. Usap kayo. Yung loudspeaker mo para marinig ko, okay? Drunk call ba tawag doon? Akala ko ba hindi ka lasing? Drunk call. Para lang sa mga lasing yun. Di lasing na lang ako para makausap ko siya. Teka, tawagan natin ah. Sana di pa niya ako blinak. Tony! Tony, nagre-ring mo! Kring-kring, sabi. Order tayo ng pizza pagkatapos mong kausapin si Michael, ha? Tsaka gulay. Trentahin na tayo eh. Kailangan na natin ng gulay. Huwag kang maingay. Yan na. Hello? Hello, Michael. Jowa mo to, si Janina. Lasing ka ba? Hindi ah. Si Tony lang. Ano ako? Hi, Michael. Pahinga na nga kayo, Janina. Lasing na kayo pareho ni Tony. Okay lang ako, no? Usap naman tayo. Bakit mo naman ako kinaladkad palabas ng office niyo kanina? Nabali tuloy yung
Takong ko. Ayokong kausapin ka, Janina. Lasing ka na. Itulog mo na yan. Hindi. Kausapin mo ako ngayon. Huwag mo naman akong gawing tanga palagi. Hindi porket mahal na mahal kita. Gaganituhin mo na lang ako. Babastusin at pagmumukhaing tanga. Pinili kita kasi akala ko bagay tayo. Akala ko hindi ako masasaktan sa'yo kasi nga compatible yung zodiac signs natin, di ba? Yan ka na naman eh. Nakukurta ng utak kong makinig sa mga pasodya signs mo. Nakukurta na rin ang isip ko kung bakit ganun lang kadali para sa'yo na iwan ako. Ganun na lang ba yun, Michael? Itatapon mo na lang lahat ng pinaghirapan nating buuin noon? Kasi ano? May pangarap ka? May pangarap din naman ako Pero hindi kita nilaglag para makamit ko yon. Sinama kita sa pangarap ko kasi mahal kita. Pero bakit hindi mo yan magawa para sa akin? Kaiba tayo. Magkaiba tayo? Samantalang dati, nung nanliligaw ka pa lang sa akin, lagi mong sinasabi na magkaparehas tayo. Nasaan na yun ngayon? Nasaan na? Janina, tao lang ako. Nagbabago. Huwag mong iparamdam sa akin na mali ang desisyon kong magbago. Hindi mo hawak ang buhay ko, Janina. Huwag mo kong kontrolin ang pagmamahal mo. Kahit kailan hindi kita kinontrol. Malaya mo ang nagawa lahat ng gusto mo, di ba? Pero parang nasobrahan ka naman sa kalayaan. Kasi ginamit mo yon para pakawalan ako. Paano ako, Michael? Paano ako? Makakahanap ka pa ng iba. Ayoko sa iba. Sa'yo lang ako, di ba? Janina, tapos na itong usapan na to. I'm sorry. Pero sana makamove on ka na. Sige na. Michael! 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 Tony! Tony, binaba niya yung tawag. Tony, ayaw na niya sa akin. Okay lang yan. Masakit talaga sa simula. Masasanay ka rin. Ayokong masanay na wala siya, Tony. Ayoko. Hindi ko kaya. Tawagan ulit natin siya, please. Wag na. Ama na. Nagawa mo na lang tanga yung sarili mo eh. Hindi. Tatawagan ko siya ulit. Mag-uusap kami. Mapapapayag ko siyang makipagbalikan sa akin. Teka, tatawagan ko siya ulit. Tony, bakit ganun? Bakit ayaw mag-ring? Linak na ba ako agad ni Michael? Akin na yung cellphone mo. Tawagan natin siya dyan. No. Tama na. Janina, wag kang tanga. Ayaw niya na sa'yo. Tama na. Tanggapin mo na lang. Ayoko. Hindi pwede. Ayoko. Nahiga na lamang ako sa sahig dahil hindi ko na may galaw pa ang mga paa ko. Masyado akong nanghina nang malaman kong block na ako ni Michael. Ayaw na ba talaga niya sa akin? Nawala bigla ang kalasingan ni Tony at inasikaso niya ako at dinala sa kwarto niya para makapagpahinga na ako. Pero hindi ko magawang ipikit ang mga mata ko, Papa Dudut. Panay lang ang pag-iyak ko. Basang-basa na ang una ni Tony dahil sa mga luha ko.
Pero ayaw ko pa rin huminto. Kahit si Tony ay nakisabay na ng iyak sa akin. Naawa siya sa kalagayan ko, Papa Dudut. Pinilit ko siyang tawagan niya si Michael at sabihing mag-usap kami. Pero hinampas lang ni Tony ang kamay ko at sinabing itigil na ang kahibangan ko. Papa Dudut, supportive naman si Tony sa pagiging dilulo ko, pero may limitasyon yon. Hindi niya hinahayaan na maging dilulo ako habang buhay dahil lang sa mga lalaki. Kaya nga lagi niyang pinapaalala sa akin noon sa tuwing may natitipuhan ako na manliligaw ko, na mag-ingat ako palagi dahil tanga ako kapag nagmamahal. Totoo naman, wala akong tinitira para sa sarili ko. Lahat ay binibigay ko. Huwag lang akong iwanan at mahalin lamang ako pabalik. Yun ang isang mali na ginagawa ko ng paulit-ulit at hindi ko naman pinagsisihan noon. Pero pagkatapos ng hiwalayan namin ni Michael, parang nagsisi ako na inubos ko ang pagkatao ko sa kanya. Ang hirap palang makabangon kapag ubos ka na. Ang hirap makabangon kapag wala ng dating sandalan mo na inalayan mo ng lahat, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na ako muling nagparamdam kay Michael after noong drunk call na yon. Nahiya na rin ako syempre. Saka ang haba ng message niya sa akin at puro mga sama ng loob niya dahil hindi ko siya binigyan ng space tulad ng hiniling niya sa akin. Pinayuhan din ako ni Tony na mas magandang lubayan ko na rin si Michael at saka na lang guluhin ulit pagkatapos ng Mercury retrograde post-shadow. Para sure na nasa tamang pag-iisip na si Michael. Para sure nang maayos ang komunikasyon naming dalawa. Sa totoo lang ay ang hirap maghintay, Papa Dudut. Lalo't nasanay na akong kasama siya palagi at kausap. Nakakapanibago pero nilibang ko na lamang ang sarili ko sa pagbabasa online ng tarot readings ng zodiac signs namin ni Michael. Medyo nakakadilulo pa nga yung ginagawa ko. Kasi ayon sa cards ng mga tarot reader bilang isang Aries ay meron daw nakakamiss sa akin na isa pang fire sign. Matik, naisip ko kaagad si Michael. Leo kasi siya. Fire sign. Kailangan lang daw ng time para magkaayos kami. Sabi rin sa ibang readings bilang isang Aries ay maganda raw ang magiging takbo ng love life ko sa mga susunod na mga araw. Siyempre natuwa ako roon. Isa lang naman ang nasa isip ko. Ang pagbabalikan namin ni Michael. Dilulo na akong dilulo pero naniwala ako sa mga nabasa ng mga tarot reader. Kaya hindi ako nawala ng pag-asa na after nga ng madugong Mercury retrograde ay magkakabalikan kami ni Michael. Mabilis lang lumipas sa mga araw na sa harapan na ako ng pintuan ng bahay ni Michael. Oras na ng balikan. Tapos na rin ang post-shadow ng Mercury retrograde. Papa Dudut. Hi, Michael. Bakit nandito ka? Pwede ba tayong mag-usap sa loob ng bahay mo? Importante lang. Hindi pwede. Dito na lang tayo mag-usap sa pintuan. Sabihin mo na lang lahat ng kailangan mong sabihin kasi busy ako. Michael, tapos na yung Mercury retrograde. Pero bakit ang init pa rin ng ulo mo? Janina! Okay, sorry. Hindi ko nababanggitin yung Mercury retrograde o kahit anong zodiac signs. Sorry. Ano mang kailangan mo? Nananahimik ka na noong mga nakaraan, di ba? Bakit nang gugulo ka ulit? Kasi tapos na nga yung... Kasi naisip ko
Baka tapos na yung galit mo sa akin. Baka naman humupa na. Baka naman pwede na tayong mag-usap ulit ng mahinahon. Wala na tayong pag-uusapan, Janina. Huwag mo nang ipilit ang sarili mo sa akin. Pero kasi, sabi kasi ni Tony, bigyan lang kita ng space para makapag-isip-isip. Alam mo sa ating dalawa, ikaw tong may kailangan ng space para makapag-isip-isip. Nakapag-isip naman ako nung mag-isa ko eh. Alam ko sa puso ko na ikaw talaga yung gusto ko. At willing akong mag-adjust sa mga gusto mo. Huwag lang tayong magkahiwalay. Mag-adjust? Oo, mag-a-adjust ako palagi para sa'yo. Kung kailangan para sa pangarap at trabaho mo, sa likuran lang ako lagi. Kahit lapitan mo na lang ako kapag may time ka. Hindi mo na kailangan mag-update sa akin o kaya kahit nga siguro hindi na rin tayo masyadong mag-date eh. Kung makakasagabal yun sa schedule mo, okay lang yun sa akin. Sigurado ka bang kakayanin mo yan? Kilala na kita. Gusto mo palagi kitang bine-baby. Gusto mo palagi tayo magkasama at magkausap. Gusto mo weekly tayo mag-date kahit walang pera at alanganin ng panahon. Willing akong talikuran ng mga yan. Basta tanggapin mo lang ako ulit. Please, isa pang chance, Michael. Magbabago na ako. Sigurado ka ba? Oo, bumalik ka lang. Kahit ano gagawin ko. Totohanin mo lang lahat ng salita mo ha? Kasi hindi ikaw ang priority ko sa buhay ko ngayon. Career ko. Oo, gets ko yan. Okay lang kahit hindi ako kasali sa priorities mo. Sigurado ka ba dyan? Kasi kung sakaling magkabalikan na tayo, hindi na talaga kita isasali sa priorities ko. Oo naman. Hello, moderno na tayo ngayon, di ba? Career naman talaga dapat ang una bago ang love life eh. Walang magtatampo kapag hindi nag-update? Kahit isang buwan ka pang hindi makipag-usap sa akin kapag busy ka. Okay lang, hindi ako mag-overthink. Promise. Kung gano'n naman pala, di sige. Pumapayag na ako. Tayo na ulit. Talaga ba? Totoo ba yan? Oo nga. Thank you ah! I love you! Salamat, pinalikan mo ako. Oo na, sige na. Tama ng drama. Umuwi ka na muna sa inyo. Sa susunod na tayo mag-usap. May gagawin lang ako. Sige na. Sige, ingat ka ah. I love you! Hindi ako okay sa setup naming yon ni Michael. Umuo lamang ako kasi bilang isang babaeng desperadong makipagbalikan sa ex niya. Sasabihin at gagawin mo ang lahat, hindi ba? Bumalik lamang siya sa buhay mo. Lahat ay gagawin mo. At tinotoo nga ni Michael ang naging usapan namin. Naramdaman kong hindi na niya ako priority sa buhay niya. Kahit nga isingit man lamang ako sa top 10 ng priorities niya ay wala pa rin. Hindi naman ako makaangal kasi ako naman ang may gusto noon, hindi ba? Kasalanan ko pa rin naman. Sa pagdaan ng mga araw ay doon ko naramdaman ang malaking pagbabago sa dynamics ng relasyon namin ni Michael. Halos hindi na nga ako nito ina-update sa mga ganap niya sa buhay niya. Kahit sabihin man lang sa akin kung nakapasok na ba siya sa work or kung nakauwi na ba siya. Mula nung nagkamalikan kami ay hindi na rin kami nagde-date pa. Halos hindi ko na siya makita dahil busy na siya sa work niya. Ang monthsary namin ay hindi na rin niya naaalala. Samantalang dati naman ay siya pa itong excited na ipalam sa akin ang monthsary namin. Ang bilis ng pagbabago. Hindi ako makahabol, nag-overthink ako. Ganito na ba ang magiging takbo ng relasyon naming dalawa? Nasa laylayan na ba ako palagi ng buhay niya? Paano kapag naging mag-asawa na kami? May chance pa bang maging mag-asawa kami? Para makaiwas sa mga ganitong malulungkot na pag-iisip, madalas kong inaaya si Tony para makahinga naman kahit papaano. Ayokong magkwento sa kanya ng mga hindi magagandang nangyayari sa amin ni Michael. Ayokong dumagdag pa siya sa i-overthink ko. Alam ko naman kasi ang sasabihin niya kapag nalaman niya ang katotohanan. Janina, iwanan mo na siya. Tama na.
Alam mo, habang tumatagal, pumapait ang kape sa coffee shop na to. Pansin mo? Lahat naman ng bagay, pumapait talaga kapag tumagal na. Ay, hala siya. May problema ba kayo ni Michael? Walang sinabi yung pait ng kape ko sa kabiteran mo eh. Ha? Wala no. May ka na naman ah. Walang ganun. Okay kami. Okay kami. As in, super okay. Isa pang okay, maniniwala na ako sa'yo. May problema kayo, no? Yun totoo. Wala nga. Ikaw naman. Masyado mo namang nilalagyan ng mali siya yung mga sinasabi ko. Busy lang siya. Alam mo naman, 'di ba? Maraming nakatenggang trabaho sa office nila. Tsaka gusto na niyang ma-promote kaya bida-bida siya ngayon sa work. Leo nga siya, di ba? Bida-bida. Wag na nga nating pag-usapan yung zodiac sign so kahit anong eme sa astrology. Umay na ako dyan eh. Uy, ikaw ba yan? Anyari sa'yo? Ikaw, Janina the Great, patron saint ng mga horoscope sa tabloid at social media. Biglang mauumay sa astrology? Naisip ko lang kasi, hindi naman set in stone ang kapalaran ng mga tao, di ba? Pati ugali. Hindi natin pwedeng isisi sa zodiac sign ang personalidad ng isang tao. Hindi rin natin pwedeng isisi sa Mercury retrograde o anumang transit sa astrology kung meron mang pumapalya sa emosyon o desisyon natin sa buhay. Tayo ang may hawak ng buhay natin. Wow! I'm so speechless. Nakaka-insulto ah. Talagang may pagpalakpak pa ha. Kasi naman, bata ka pa lang, kapit ka na sa astrology. Bakit biglang nagbagong lahat? May sasabihin ako ah. Pero wag mo akong i-judge, okay? Si Michael kasi... Excuse me. Hi. Ikaw si Janina, di ba? Girlfriend ni Michael? Siya nga. Sino ka? So, nagkabalikan na nga talaga kayo. Nakaka-happy naman. Alam mong nagkahiwalay kami? Oo, nakwento niya na sa akin noon. Ganon kayo ka-close ni Michael? Ano bang pangalan mo? Oo nga pala. Ako si Casey. Ako naman si Tony, BFF ni Janina. Hello. Siguro, oras na rin para umamin. Ayoko ng karma eh. Total, it's all in the past naman na. Pwede bang maging honest ako sa inyo? Bakit parang kinakabahan ako sa sasabihin mo? Sabi ko naman, di ba? It's all in the past na. Isa pa, okay naman na kayo ni Michael. Nagkamabutihan kasi kami ng ilang buwan ni Michael. Kasi nagkasama kami sa isang project namin sa office. Doon kami naging close at ayun, nagkaroon ng harutan. Nung una, hindi ko naman sineryoso yung harutan na yun. Pangpalipas oras at pangtanggal stress lang yun for me. Kaya lang, itong si Michael... Anong si Michael? Ang bilis ma-fall. Kaya ayun, inifortan ako. Di na-fall din ako. Pero hindi naman masyado. Kasi natatakot pa rin ako makipagrelasyon sa kanya. Ayoko namang maging kabit, no? Alam kong kayo pa nun. Kaya sabi niya, hihiwalayan ka na niya para lang malinis kaming makapagsimula. Umayag ako. Nabalitaan ko na lang na nakipaghiwalay na nga siya sa'yo. Kaya lang days after that, nakonsyensya naman ako. Ang hirap pala pag nakukonsyensya. Lalo na kung nakakasakit ako ng kapwa ko babae. Kaya tinapos ko na rin yung relasyon namin. Iwas karma na rin. Saka feeling ko, hindi rin naman kami magtatagal. Baka nga kayo talaga para sa isa't isa. Baka ginawa lang akong instrument ng universe para mapagtibay ang relasyon yung dalawa. Uy, teka lang ha. Tumatawag yung boss ko. Sagutin ko lang. Tsikahan tayo later ha. Hello, sir? Janina, ano yun? Ibig sabihin... Wag mo nang ituloy, Tony. Alam ko na kung anong nangyari. Alam ko na ang tunay na dahilan kung bakit binalikan ako ni Michael.
lang na instrument si Casey ng universe para maging matibay ang relasyon namin? O pinadala siya ng universe para bumukas ang mga mata ko at itigil na ang kahibangan ko? Na wala na akong dapat ayusing relasyon kundi ang relasyon ko sa sarili ko. Doon pa lang ay nag-sink in sa akin kung ilang beses kong tinalikuran ang sarili ko sa pag-asa na mahalin ako ng mga taong gusto kong manatili sa buhay ko. Sa proseso ng pagmamahal ko sa iba, wala akong pagmamahal na tinira para sa sarili ko. Natulala na lamang ako at nakatitig na lamang sa akin si Tony. Handa nang sabihin ang paulit-ulit niyang linya sa tuwing nagkakamali ako ng lalaking pinipili. Janina, iwanan mo na siya, tama na. At nang bitawan na ni Tony ang linyang yon, alam kong tama siya. Kailangan na. Iiwan ko na si Michael at hindi na babalikan pa. Walang paalam na umalis ako sa relasyon namin ni Michael at hindi ko na pinaalam sa kanya ang tungkol sa usapan namin ni Casey. Hayaan ko na lamang ang universe ang magsabi sa kanya noon through other people or situations. Hindi manggagaling sa akin yon dahil hindi niya deserve ang explanation mula sa akin. Mula nang nawala ako sa buhay niya ay hindi ako tinigilan ni Michael na i-chat at kumustahin. Nagtatanong kung bakit ginost ko siya. Wala siyang nakuhang reply sa akin at sa ngayon ay nagpatuloy ako sa buhay ko kahit masakit. Ang dami kong bagay na inaaral ngayon sa sarili ko. Nasa proseso ako ng pagkilala sa akin. Ang daming beses na umiiyak ako kapag naaalala ko kung ilang beses kong tinalikuran ang sarili ko noon para sa mga maling tao. Pero hindi na ako papayag na maulit pa yon dahil wala akong ibang gustong mangyari kundi mahanap muli ang pagmamahal para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng liham ko, Papa Dudut. Ako ang inyong kapuso at kabarangay forever, Janina. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Maureen. Hindi ko po kwento ang nais kong ibahagi sa inyo at kwento po ito ng Lolo Mario at Lola Inay ko. Gusto ko lamang pong i-flex sa inyo kung gaano kadakila ang pagmamahalan nilang dalawa. Gusto ko lamang ipakita sa inyo ang totoong mukha ng pag-ibig na nakikita ko araw-araw sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Yung pag-ibig na mapapasana all ka na lang. 60 years na ang pagsasama nina Lolo at Lola pero kapag magkasama sila, akala mo ay kakakasal lamang nilang dalawa dahil sa sobrang pagmamahalan na makikita mo sa mga mata nila. O hindi ba sana all talaga, Papa Dudut? Aminado naman silang pareho na sa loob ng ilang dekadang pagsasama nila ay hindi naging madali. Marami rin silang mga pagsubok na pinagdaanan at hanggang ngayon ay pinagdaraanan pa rin. Kung meron man silang isang pagsubok na hanggang ngayon ay kinakaharap nila ay ang pagiging ulyanin ng Lola Inayon. Sa pagsubok na ito ay nakita ko kung gaano kamahal ni Lolo Mario si Lola Inay dahil sa ipinakikita nitong pasensya. Naipaalala ang lahat tungkol sa mga bagay na nakalimutan na niya araw-araw. Naaalala ko pa kung paano tayo hinabol ng mga gansa nung gabing pauwi na tayo galing sa baile. Naalala ko pa kung paano ako nakipaghabulan
Para bawiin yung tinangay na tsinelas ko nung isang gansa. Kung bakit naman kasi nagtsinelas ka pa eh. Alam mo naman pupunta ka ng sayawan. Sana nasira ang kaisa-isang sapatos ko nung iniram ni Pino nung nanligaw kay Lala eh. Bakit naman kasi naghihiraman pa kayo ng iisang sapatos lang? Dati lang naman yun nung wala pa talagang perang pambili ng sapatos. Alam mo namang hirap kami sa buhay noon. Saka lang kami nakabawi nung lumuwas na ng Maynila si Tatang. Alam ko yun. Naalala ko pa nga nung minsang inilabas mo ako papunta sa plaza eh. Wala ka palang dalang pera. Pareho tayong hindi pa kumakain nun. Di mo alam kung paano ako nilamon ng hiya noon nang magpabili ka sa akin ng sorbetes. Pero wala akong mailabas sa aking pitaka. Nagdala ka pa ng pitaka. Pero ang tanging laman lang ay... Ang napakagandang larawan mo. Ay, napakasarap balikan ang mga alaala natin noon, Mario. Ang simple lang ng lahat. Buong puso ako nagpapasalamat sa iyo dahil kahit na walang-wala akong gaanong kwarta noon, pero nagawa mo akong mahalin. Pakiramdam ko noon ako na ang pinakamayamang lalaki sa mundo. Dahil pinaramdam mo naman sa akin na ako ang pinakamagandang babae sa paningin mo. Naaalala mo pa ba? Bakit ba tayo nakahiga ngayon sa kama? Ha? Bakit tayo nakahiga? Oras na ba para matulog? Ay teka, nakapaghapunan na ba tayo? Oo naman. Kanina pa. Ikaw pa nga nagluto ng paksiw na tilapia. Paksiw na tilapia ang hapunan natin kanina? Oo. Di mo na ba maalala? Hindi ko nga maalala kung paano tayo umabot na nakahiga na rito sa kama. Matapos ang hapunan, pumanik na tayo rito sa kwarto para magpahinga na. Pero tulad ng dati, nakipagkwentuhan ka pa sa akin tungkol sa nakaraan natin. Nagkwentuhan? Ano ba pinagsasasabi mo kwentuhan? Yung tungkol sa baile, yung sa gansa, sa kawalan ko ng kakayahang bumili ng sapatos at... Oh, saan ka pupunta? Abay di maghahapunan. Hindi pa ako kumakain eh. Halika na't samahan mo ako. Pero kumain na nga tayo. Ay, kung ayaw mong sumama ay ayos lang. Ano nga bang ulam? Paksiw na tilapia. Ikaw nga ang nagluto, di ba? Paksiw na tilapia? Ako ang nagluto? Ay, halika na. Sasamahan kita. Ako man ay nagugutom na rin. Halos gabi-gabing ganito lagi si Lolo Mario kay Lola Inay Papadudut. Madalas sinusumpong ng pagiging ulyanin si Lola tuwing sasapit ang gabi, kung kailan sila nakahiga na at handa ng matulog. Makakalimutan madalas ni Lola na naghapunan na pala kami at bigla itong lalabas ng kwarto para magluto. Susunod naman si Lolo at tutulungan si Lola para maghanda ng panibagong hapunan sa kalagitnaan ng gabi. Gigisingin pa nga ako madalas ni Lola para kumain na at hihingi na lamang sa akin ng pasensya si Lolo dahil sa pangiistorbo ni Lola sa tulog ko. Naunawaan ko naman ang kalagayan niya kaya nagpapaggap na lamang din ako tulad ni Lolo, nakakain pa lamang kami ng hapunan kahit sa totoo lang ay busog na busog at antok na kaming pareho. Ganyan kami halos gabi-gabi. At nabibilib na lamang talaga ako kay Lolo sa tiyaga at pasensya niya kay Lola tuwing nagiging makakalimutin ito. Aware naman si Lola sa pagiging ulyanin niya at aminado siya na natatakot siya sa kalagayan niya. Madalas, pinag-uusapan nila itong mag-asawa. Kung naririnig ng aking tenga ang mga hikbing yan, magsabi ka sa akin. Ano bang problema? Natatakot ako. Natatakot saan? Baka isang araw, maubusan ka na ng pasensya sa akin dahil sa pagiging makakalimutin ko.
Hindi mangyayari yan. Baka isang araw, pati ang pagmamahal mo sa akin ay mawala na rin. Dala ng pagod sa pagiging ulyanin ko. Mas lalong hindi mangyayari yan. Natatakot ako, Mario. Paano kung isang araw wala na talaga akong maalala kahit isa tungkol sa atin? O kahit sa mga naging alaala natin? E di ipapaalala ko sa'yo isa-isa. Araw-araw. Ay, hindi biro ang kalagayan ko, Mario. At mauunawaan ko kung sakaling makaramdam ka ng pagod. Mapapagod ako marahil pero di ako magsasawa at mas lalong hindi ako titigil. Sinasabi mo lang yan para tumigil ako sa pag-iyak ko. Sinasabi ko to dahil ito ang totoo. Sana ay manatili ang pasensya at tiyaga mo sa akin, Mario. Maraming pagkakataon na hindi ko na malalabanan ang pagkalimot ko. Pero sana ay hawakan mo lang lagi ang aking mga kamay. Baka sakaling makatulong para muli akong makaalaala. Di ako bibitiw. Pangako yan. Mangako ka rin sa akin, ha? Na kapag hindi mo na kaya, Mangangako ako sa'yo na kakayanin ko. araw-araw? Araw-araw. Maluha-luha akong nakikinig sa usapan nilang ito, Papa Dudut. Napakadakila at napakapuro ng pagmamahal ng lolo kay lola. Bihira ka nang makasaksi ng ganitong klase ng pag-ibig at dinadasal ko talaga sa gabi na sana ay makayanan nila ang pagsubok na ito, lalong-lalo na si lolo. Napasa ng kalagayan ni lola. Hindi biro, Papa Dudut, ang maging araw-araw nina lolo at lola at sana ay malampasan nila ito nang pinag-uusapan nila at naniniwala naman akong makakayanan nila ito. Ilang dekada rin nilang pinatunayan ang pagmamahalan nila at sa nalalabing ilang pang taon ng buhay nila. Imposibleng hindi nila yon makakayanan pa at naniniwala ako sa kapangyarihan ng pagmamahal. Naniniwala akong balang araw ay mananalo silang pareho sa pagsubok na ibinigay sa kanilang dalawa. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Paano nga ba nagsimulang makalimot si Lola? Naalala ko pa na ilang taon na ang nakakalipas, nasa bakuran namin si Lola noon at nagwawalis. Isang hapon yon ng Lunes. Nasa kwarto ako noon at nagbibihes dahil kakauwi ko lamang galing sa eskwela. Si Lolo naman ay nakaupo sa parte malapit sa winawalisan ni Lola. Kapwa silang nakikinig ng radyo. At narinig ko pa nga noon na sinasabayan nila ang pagkanta, ang mga napapakinggan nilang mga awitin. Madalas na ganito ang routine nila tuwing sasapit ang hapon pero kakaibang naging ganap. Nung araw na yon dahil habang nagwawalis si Lola ay bigla itong napasigaw at napahinto sa kanyang ginagawa. Nagulat si Lolo lalo na noong tumakbo si Lola papunta sa loob ng bahay. Hinabol siya ni Lolo na noon ay gulong-gulo kung ano nga ba ang nangyayari kay Lola. Inay, ayos ka lang ba? Ano bang nangyayari sa'yo? Ay, bakit ba ako nasa bakuran kanina? Bakit ako may hawak na walis? Anong ibig mong sabihin? Dahil kanina lamang nagbabalat ako ng gabi. Kahapon ka nagbalat ng gabi para sa niluto mong sinigang na baboy. Hindi kahapon yon.
Anong kahapon? Kanina lang yon. Kumalma ka. Kumalma ka. Ang ulam natin kanina ay pritong dalagang bukid. Di ka nagbalat ng gabi kanina dahil kahapon mo yung ginawa. Hindi. At bakit nakasuot ako bigla ng pulang duster na ito? Samantalang nakasuot ako ng berdeng blusa. Ang berdeng blusa na sinasabi mo, kahapon mo suot. Yung bigay sa'yo ng panganay natin nung nakaraang Pasko. Hindi. Suot ko yung kanina habang nagbabalat ako ng gabi. Inay, ano bang... Naguguluhan ako. Ano bang nangyayari? Bakit bigla ako nagwawalis ng bakuran habang suot ang duster na ito samantalang kanina nagbabalat lang ako ng gabi. Dahil kahapon nangyari yun, Inay. Tumahan ka. Tumahan ka na. Maupo ka muna at ikukuha kita ng maiinom na tubig. Huwag mo akong iwan, Mario. Natatakot ako. Kukuha lang ako ng tubig. Huwag mo akong iwan, sabi O sige, dito lang ako. Kumapit ka sa kamay ko. Andito lang ako. Napagod ka lang marahil kaya bigla kang nakalimot sa mga ginawa mo ngayong araw. At kahapon. Bakit wala akong maalala sa mga sinabi mo? Bakit hindi ko maalala na pritong dalagang bukid ang ulam natin kanina? Samantalang ang utak ko pinapaalala sa akin na maghahanda pala ako ng pangsigang natin. Shhh! Pagod ka nga talaga. Ay, pasensya na at napagod ka sa mga gawaing bahay. Hayaan mo, ako na ang magtutuloy ng ibang gawaing bahay. Pumanig ka na sa ating kwarto at magpahinga. Mamaya magiging klaro na sa iyo ang lahat. Maaalala ko na lahat? Oo, maaalala mo na ang lahat. Yon ang akala nila. Akala nila kapag nakapagpahinga na si Lola ay maaalala na niya ang mga nakalimutan niya pero hindi pala. Sa mga sumunod na araw ay nagtuloy-tuloy ang pagiging makakalimutin ni Lola. Nabahala na kaming pareho ni Lolo, tinawagan namin si Mama para sabihin ang kalagayan ni Lola at doon ay naging klaro sa amin ang lahat. Naging ulyanin na nga talaga si Lola na normal na nangyayari sa mga matatanda. Ito ay ayon na rin sa kamag-anak naming doktor na nakausap ni Lolo. Wala na raw gamot para dito. Sakit na raw ito ng mga matatanda na dapat ay tanggapin na lamang dahil magiging kasama na nila ito sa pang-araw-araw. Hindi naniwala rito si Lolo. Mas naniniwala siya sa himala na nagagawa ng pag-ibig at handa niya itong patunayan. Sa kung sino man ang magsasabing imposible nang mapagaling si Lola sa kanyang kalagayan. Tama na ang pagpapatawa sa akin, Mario. Nananakit na ang tiyan ko. Pinagpapawisan na ako ng gusto. Maski ako ay nananakit na ang aking pangakakatawa. Nawala tuloy ang antok ko. Ikaw talaga, Mario, oo. Lagi mo na lang akong pinapatawa. Kaya ka nga umibig sa akin dahil sa pagiging kengkoy ko eh. Ay, bentang-benta nga kahit kay inang yung mga biro mo eh. Pero sa tatang mo, hindi eh. Natatawa naman yun sa mga biro mo. Pero pinipigilan lang niya dahil ayaw niyang maging kampante ka sa kanya. Naiintindihan ko naman yon. Alam kong pinoprotektahan ka lang din niya. Ay, bigla ko naalala. Oh, ano yun? Teka, sino ka? Ha? Sino ka? Bakit kasama kita dito pa sa kwartong ito? Kaninong kwarto ito? Bakit ako nandito? Huminahon ka, Inay. Bakit mo ko kilala? Sino ka ba talaga? Ako si Mario. Ako ang asawa mo. Mario? Asawa? Teka, paano? Kinasal tayo, no? Ay, huwag mo ako hawakan! Tulong! Tulong!
huwag kang sumigaw. Kumalma ka. Sakit mo na talaga ang makalimot at... Kalalapit sa akin! Wag! Tulong! maniwala ka, inay. Ako ang asawa mo. Ako si Mario. Umalis ka! Umalis ka! Sige! Subukan mo lumapit sa akin at masasaktan ka! Inay! Inay, makinig ka! Huwag mo akong hawakan! Ako ang asawa mo! Ang nagbibigay sa'yo ng Mirasol tuwing kaarawan mo! Ang nagbibigay ng gata sa'yo bago ka matulog sa gabi! Dahil di ka makatulog kapag wala nun! Ako ang pinili mong pakasalan! Umalis ka rito! Umalis ka! Tatawag ako ng pulis kung magtatangka ka pang hawakan ako! Tulong! Inay! Tulong! Inay! Kumalma ka! Dumating na ang kinakatakutan ni Lolo, ang tuluyan siyang makalimutan ni Lola. Sobrang sakit na makita si Lolo na tinitiis ang sampal at suntok ni Lola sa kanya habang lumalapit ito sa kanya para ipaalala kung sino nga ba siya. Para ipaalala na siya ang asawa niya at ipaalala niya na mahal niya si Lola. Kapwa po silang umiiyak noon at si Lola ay umiiyak sa takot kay Lolo dahil hindi niya ito makilala. At si Lolo na umiiyak dahil sa takot na tuluyan na siyang hindi maalala ni Lola. Nasa labas lamang ako noon ng kanilang kwarto at nakikisabay sa kanilang pag-iyak. Ayokong lumapit pa dahil alam kong mas lalo lang maguguluhan si Lola sa mga nangyayari. Kung sino si Lolo na nakasama niya ng 6 na dekada ay hindi na niya maalala pa. Ano pa kaya ang apo niya? Nasa labas lamang ako ng kanilang kwarto noon habang nagdarasal na sana ay hindi na matapos ang gabing yon. Na hindi maalala ni Lola kung sino si Lolo sa buhay niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Pero hindi pa rin maalala ni Lola si Lolo. Nagkukulong si Lola madalas sa kwarto at ako ang tagahatid ng pagkain niya. Maski ako ay hindi niya rin maalala. Pero mas kampante siya sa akin kaysa kay Lolo. Hindi ako nagpakilalang apo sa kanya. Ang sabi ko lang ay tagapag-alaga niya ako at tumango lamang ito. Ayoko kasing makadagdag pa sa mga iisipin ni Lola. Si Lolo ay sa sala namin natutulog dahil hindi ito nakakapasok sa kanilang kwarto. Hirap din po ito na hindi makatabi at makasama si Lola. Ilang beses ko itong nahuhuli sa kalagitnaan ng gabi na dahan-dahang pumapasok sa kwarto nila para masilayan ang mukha ni Lola kahit na ilang segundo lamang yon, Papa Dudut. Marin, ginulat mo naman ako. Kanina ka pa ba dyan? Gabi-gabi po nandito ako, Lo. Tara dun at baka magising ang lola inay mo. Gabi-gabi na lang po sumisilip kayo kay Lola. Nangungulila kasi ako sa kanya. Eh nandito lang naman po siya. Bakit niyo po siya namimiss? Dahil hindi ako sanay na di kami maayos sa isa't isa. Di ako sanay na di nakikita ng malapitan ang mukha niya. O kaya naahawakan man lang ang kamay at buhok niya. Kaya gabi-gabi, hinihintay niyo siyang makatulog bago kayo papasok sa kwarto niya para makita lang siya? Kahit ilang nakaw na segundo lang, masaya na ako. Basta makita ko lang siya. Mahal na mahal niyo talaga si Lola, no? Higit pa sa sarili kong buhay. Kaya ba hindi kayo napapagod? Kahit kailan, hindi mapapagod ang puso. Kahit pa ulit-ulit kayong nasasaktan? Nauubusan ng pasensya? Hindi ako mapapagod. Kahit na hindi na niya kayo makilala? Hindi pa rin ako mapapagod. Kahit na di na niya
Hindi na niya maalala na mahal niya kayo? Ang isip niya lang ang hindi nakakaalalang mahal niya ako. Pero ang puso niya, alam kong oo. Puso ang magbabalik ng alaala na nakalimutan na ng isipan. Pero sa lagay po kasi ni Lola, parang malabo na. Walang malabo kapag may isang magtsatsaga at di mapapagod na ipaalala sa kanya kung ano ang naging mukha ng pagmamahalan yung dalawa. Pero Lolo, ayokong umasa kayo habang buhay na babalik pa si Lola sa dati. Nasabi na nga rin ng doktor na bitbit niya na yan hanggang sa dulo. Di ako naniniwala dyan. Ayokong maniwala dyan. Malaki ang tiwala ko na mapapagaling siya ng pagmamahal ko sa kanya. At sana, maniwala ka rin, Apo. Gusto ko pong maniwala na pwede pa. Pero ayaw naming makita na nahihirapan kayo. Awang-awa na po ako na nakikita kayo na napupuyat gabi-gabi para lang hintayin na makatulog si Lola at masilip niyo siya. Di naman ako nagrereklamo. Ayos lang ako. Awang-awa na ako sa inyo kapag sinasaktan niya kayo, kapag sinusubukan yung lumapit sa kanya. Matibay ako. Ayos lang ako. Awang-awa na po ako sa inyo na sa tuwing lalabas kayo ng kwarto, laging pigil ang iyak ninyo. Kakayanin ko. Magiging ayos din ako. Wala akong nagawa kundi ang hayaan si Lolo na ipagpatuloy ang ginagawa niya para maalala siya ni Lola. Araw-araw ay nagiiwan si Lolo ng mirasol o sunflower sa paanan ng kama ni Lola. Ang sabi kasi niya ay baka makatulong ito para maalala siya ni Lola. Yun kasi ang paborito ni Lola na madalas na ibinibigay ni Lolo sa kanya. Pati sa gabi ay walang palya ang gatas ng kalabaw na pinapaabot ni Lolo sa akin na may note na mahal kita. Hanggang sa muling pagbabalik ng iyong alaala. Sa labas din ng kwarto nila ay nagpapatugtog ng malakas na kanta si Lolo. Hindi ko alam kung ano ang title ng kantang yon pero sabi ni Lolo ayun daw ay ang kantang tugtog noong unang beses niyang nakasayaw si Lola sa isang baile sa kanilang probinsya. Ito raw ang kantang nagpa-realize kay Lolo na mahal na nga niya si Lola. Umaasa siya na kapag narinig ito ni Lola ay manunumbalik sa kanya ang alaalang yon at maaalala na siya. Grabe ang pagmamahal ni Lolo kay Lola, kaya naman paulit-ulit akong humihiling ng isang himala para sa kanilang dalawa. At papadudot isang gabi ay lumakad palabas ng kwarto si Lola at nagtungo ng sala kung saan ay andon si Lolo at nagpapahinga. Inay, anong... Sino ka ba talaga? Bumalik ka na sa kwarto mo at magpahinga ka na. Gusto mo ba gisingin ko si Maureen para maalalayan ka? Sagutin mo ang tanong ko. Sino ka ba talaga? Ako si Mario. Ako ang iyong... Halika na. Ihatid na kita sa kwarto. Ay hindi, ayoko. Nagugutom ka ba? May gusto ka ba? Gusto kong maalala lahat ng mga sinasabi mo sa akin nung una. Maaalala mo rin ang lahat. Paunti-unti. Sa ngayon, kailangan mo munang magpahinga. Mas kailangan ko maliwanagan. Ano bang kailangan mong malaman? Hindi ko alam. Basta ang alam ko ay kailangan kong malaman. Hindi ko maibibigay ang kailangan mong malaman kung di mo alam kung ano yung eksaktong hinahanap mo. Gusto kong malaman kung totoo bang asawa mo ako. Oo. Bakit hindi ko alam? Di mo lang maalala. Pero asawa mo ako. Ako ang kabiyak mo. Ako ang pinangakuan mo sa altar. Ako ang pinili mong makasama sa araw-araw. Ako yun. Hindi ko alam, pero... Pero ano?
Pero gusto kong maniwala sa'yo. Ano bang pumipigil sa'yo? Yung alaala ko. Ay, sa tuwing sinasabi mong asawa mo ako, sa tuwing sinasabi mo sa akin na mahal mo ako, may nagsasabi, may nagbubulong sa akin na maniwala ako sa'yo. Pero hindi ko magawang pilitin ang sarili ko na gawin yon. Kasi wala kang maalalang ebidensya na nagsasabing totoo yon. pero matindi yung nagsasabi sa puso ko na, oo, totoo ang lahat ng sinasabi mo. Totoo lahat ng sinasabi ko. Ako si Mario. Ako ang asawa mo sa loob ng 6 na dekada. May 2 tayong anak at 4 na apo. Kasama natin ngayon ang apo nating si Maureen. Siya ba yung nagbibigay ng gatas sa akin sa gabi? At nagsusuklay ng iyong buhok. Kamukha ko siya. Lalo na nung kabataan mo. Para kayong pinagbiyak na prutas. Mario, Ano yun? ikaw din ba ang naglalagay ng mirasol sa paanan ng kama ko? Oo, dahil yun ang paborito mo. Paborito ko? Sumasaya ka kapag nakakakita ka nun. At gusto kong nakikita yun sa'yo. Yung saya. Kaya pala, napapangiti ako't nakakaramdam ng kakaibang saya sa puso kapag nakikita ko yun sa umaga. Dahil naaalala ng puso mo na minsan napasaya ka ng bulaklak na yun. Posible ba yun? Na maalala ng puso ang nakalimutan ng utak. Oo naman. Mario, Ano yun? pwede bang ipaalala mo sa akin paunti-unti ang lahat? Hindi ko alam kung anong nangyayari pero gusto kong makabalik. Tulungan mo ako. Di mo na kailangang sabihin yan. Dahil araw-araw, di ako mapapagod na gawin yan. Mahal kita. Kahit di mo maalala ang mga salitang yan. Basta mahal kita. Hayaan nating mga puso natin ang magsalita. Papadudot, hindi na muli pang bumalik ang alaala ni Lola pero hindi napagod si Lolo na ipaalala pa rin ang mga bagay na nakalimutan na ni Lola. Araw-araw nanliligaw si Lolo na akala mo ay bumalik sila sa pagkabata. Inulit ni Lolo ang mga paraan ng panliligaw nito kay Lola noong kabataan nila. Kung paano niya nakuha ang puso ni Lola dati ay iyon ang kanyang ginagawa ngayon. At ramdam ko na hindi siya napapagod at nakakatuwang pagmasdan sila. Nakala mo'y mga binata at dalaga na nagliligawan, nagkakailangan, nagkakahiyaan at nagkakaigihan. Nakakatuwa silang pagmasdan lalo na si Lola na muli na naming nakikitang ngumingiti lalo na sa kanyang mga mata. Alam kong unti-unti ay naaalala na ng puso niya na minsan sa buhay niya ay minahal niya si Lolo Mario. Sa ngayon, papadudot, aaminin kong wala na akong tiwalang makabalik pa sa dati ang alaala ni Lola pero natutuwa ako na muli silang nakapagsimula nang mawala na ang lahat. Mas lalo ko lang nakita na totoo nga ang pag-iibigan nila dahil kahit na wala nang maalala ang isa, matibay pa rin ang hawak nila sa isa't isa na umaasa na balang araw ay magiging maliwanag na rin ang lahat na kahit mawala na ang alaala na nabuo sa isipan ay andyan pa rin ang puso para ipaalala na minsan ay nagmamahalan sila. Andyan pa rin ang puso na nagpapaalala sa mga bagay na nagawang kalimutan ng nag-uulyaning isipan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham o mas magandang sabihin ay sa pagbasa ng kwento ng aking Lolo Mario at Lola Inay.
Ako ang inyong kabarangay forever, Maureen. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.